Sa inyo lahat, and welcome to my YouTube channel. At andito lang po tayo sa ating panibagong video. Ang ating video for today is mukbang po tayo ng pancit. So, ito po ating mukbang for breakfast. So, tara po, start tayo. Ating mukbang pancit. Lagyan natin ng kalamansi. Walang kung kaya po.
nagbablog na po ako. So, yun to lang po ang ating video for today. So, please like, subscribe, and see you next vlog. Bye-bye po. Have a good day to all of you. Bye-bye.